laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwira ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala namang iba. Sa ating puso'y tunay kang nag-iisa. Ayan na, wala ka na sundan ka. Samahan natin sila. Gusto niyo ba kami dyan? Ay, nako! Ay matanda na. Sana'y di tayo magbago. Kailanman ito ang pangako. Makuha mo ba kayang ako'y hagkalaglamin? Hanggang pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Dahil maulit na buhok ko. Sabi ni Carlo, no? Nakakakilig. Ang iyong dala ay pumapalitin. Pero ako pa rin. Kasabay tayo, pangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit mabuti na buhok ko, Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na kahit maputi na ang buhok ko. Alit na! Thank you, everyone! Maraming salamat po! Mahal na mahal po namin kayo. Kayo po ang tanging nagbibigay sa amin ng lakas at nagpapaligaya. I love you and God bless you all po sa inyo. I love you! We love you, Naga! Naga, maraming salamat po! Ha! Thank you so much! Gusto niyo ka ba? Para po sa inyo. Isang minute na lang pagbigyan niyo na ako. I love you sa lahat na nandito sa inyong harapan. Thank you so much. I love you sa lahat ng mga kasamahan ko. Mga tropa, halika na! I love you para po sa inyo lahat. We love you, Naga! Thank you so much, bro. Ikabisig nilang upang lumaban. Laban ang pagsubok na di maiwasan. Iyaan matapang, walang urungan. Iaalay ang buhay sa mga bayan. Kaya kasama niyang rebelde, pugat at vigilante na nagbalik loob, pinili naming masako.